Ang araw sa ating lahat, no? Subukan nating magsalita ng Tagalog kasi may nag-request na Tagalogin ko daw kasi parang naintindihan nila kung yung taga Manila, mga kaibigan. Ito. Subukan natin. Magluto tayo ng manok, fried chicken mga kaibigan. Ganito ang pagluto, no? Tingnan nyo. Maigi kung paano magluto ng masarap na fried chicken. So, mga kaibigan. Okay. Ngayon ay November 24 at saka araw ng Lunes, taon 2025 mga kaibigan. Ito ang ating lamas, no? Magluto tayo ng lutuin natin lamas muna. Lapuhan natin muna, mga kaibigan. Lapuahin natin. Ano ba yung lapuahin? Yun lang mahirap dyan kung anong term na gamitin natin dyan mga kaibigan. Okay, ito ang Peter, no? Black Peter, yung giniling. Okay, at ito ang honey o ano pa yun sa Tagalog, basta kay honey. Ito na, hukayin natin mga kaibigan. Ganito ang pagluto, no? Easy lang ang pagluto natin dito. Sunod i-Englishin daw kung maaari na. Ang hirap-hirap naman yung mga request natin dito. Ayan na. Okay, sarap to, sarap to. Sa pagtingin lang natin, sarap na. Lalo na pag tikman na yun. Mga kaibigan, sarap yan. Okay, ito na. Titikim tayo ngayon. Okay, tingnan nyo kung anong sasabihin ko. Okay, sarap mga kaibigan. Ito na. Maraming salamat sa lahat ng nanonood, no? At saka yung mga subscribers ko, yung mga followers ko mga kaibigan, o